Magandang araw mga kaibigan, mga higala. So kung naghahanap kayo ng panghalo sa lutuing sabaw or pangsabaw nyo ay magtanim kayo ng wing bean or sa Tagalog ito ay sigarilyas. And maganda itong ihalo sa ano, ihalo sa lutuin yung pangsabaw, di ba? So marami kayong makukuhang health benefits sa wing bean. So kabilang na dito ang ano, ang calcium at saka potassium mataas ito sa calcium at potassium and of course since ito ay isang bean uh or legume ay ito ay magandang source of protein alright so madali lang itanim ang wing bean and makakabili kayo ng mga buto nito sa ano ramgo seeds yung nabili ko and madali rin madali din siyang patubuin and wala kong ganoong problema sa tanim na ito so ito ay creeper kagaya ng ibang bean kagaya ng pole sitaw gumagapang ito ng hanggang apat na metro ang haba so tandaan niya na gumagapang ito pero hindi naman ito uh, kagaya ng patani na na ano yung dahon niya kumakapal yung mga dahon niya or marami siyang dahon so ito ay ito yung tas klase ng bean na hindi gaano uh, hindi gaano nakakasira sa ano sa sa iba nyo pang pananim sa garden. Hindi at hindi, hindi to ganong gumagapang, no. So maganda itong itanim sa ano sa temperaturang 23 to 29 degrees Celsius. Um tumutubo ito sa mainit din na panahon and mostly nagmamature ito ng hanggang 90 days um simula nung pagtanim. Okay? So depende na rin kasi sa ano, depende na sa depende na sa ano niyo sa pag-aalaga niyo at sa pag sa kondisyon pa, ng lupa na pagtatanimman niyo. Ah, uh, pwedeng 75 days, pwede rin 90 days, no. Okay? And pwede niyo itong ah, uh, pwede kayo maka-harvest ng bunga hanggang 5 months. Yan. Although consider to sa perennial plant, so perennial pwede mabuhay ng isa ng dalawang taon or pataas. Uh, mostly uh, pinapatubo ito ng annual, no. So, madali lang ang pagtatanim ng ano, ng wing bean or sigarilyas. Um Mostly dito ang ginagam ang ginagamit ko lang ay ordinary mong lupa lang and then uh, makikita niyo naman diyan sa video na ganyan lang yung steps ko sa pagtatanim, no? Um pwede nyo ilagay ito sa hanggang 3 cm yung lalim and then saka takman niyo lang nyo na lang. So, kung meron kayong available na pating mix, mas maganda. Pero kung wala ay okay lang. Kasi ligyum naman ito eh. Kilala kasing ligyum na kahit hindi gaano maganda yung lupa, ay napapataba nila ito or na, nagiging, nakukondisyon nila ang lupa. So, okay lang na ordinaryo lupa lang yung gamitin nyo sa inyong mga ligyum or dito sa wing bin. So, wala naman akong problema. Ordinary yung lupa lang yung nilagay ko rito. And, so, ganyan lang yung pagtanim na yan. So, uh, around 7 days, no, around 5 to 7 days uh, makakakita na rin kayo ng ano ng punla niyan. And then hindi ko na na-videohan tong tanim ko rito. Ah, uh, meron akong nakatanim dito na um ad, uh, mas uh, nauna pa. So, tinanim ko ito sa ganitong sa lalagyan na ng ice cream. And itong tanim na ito ay nasa ano, nasa three weeks ata yon hindi ko kasi na ano hindi hindi ko na hindi ko na siya na ano na obserbahan na mabuti around three weeks siguro yung uh, tanda ng punlang ito and then na transplant ko na siya after na nakita nakakita na ako ng maraming dahon no kasi manipis kasi yung dahon ng wing bean and then nagdadalawang isip ako kung i kailangan ko, kung need ko na ba siyang i-transplant or hindi or kung kung okay ba siya ilagay sa Masyadong mainit na araw. Kaya hindi ginawa ko ay pinadami ko muna yung mga dahon niya sa ko para sure ako na um tutubo ito nang mabuti. And wala naman akong problema after ilang araw ng pag-transplant ay gumapang naman ito sa aking trellis ng mabuti. Hindi naman wala naman wala naman siyang masyadong problema. And then sa pest management naman wala akong problema masyado sa peste. Eh. And walang masyadong wala. No? Wala, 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 talaga akong problema dito sa wing bin. Siguro sa kondisyon ng panahon na pagtanim ko rito. And although may nilagay ako ditong insect trap, um, hindi naman siguro sapat 'yun. Or ano ba tawag yan? Hindi naman hindi naman um, hindi hindi naman ako nakakita ng marami talagang insekto na um, kumakapit sa mga dahon ng pananim ko. And then after 2 months mula nung transplant ko siya, um, nakakita na ako ng unang mga bulaklak niya. And then, so ito yung bulaklak niya, medyo may pagka-blue, no? purple-blue. So ano bang kulay dyan. And then, after a week, um, pabilis lang siyang lumaki actually. So around 8 to 10 days, so pwede na nyo na, pwede nyo na ma-harvest yun. Um, sa pag-harvest naman, makakita kayo ng ano, medyo ano na ang kulay niya may pagka yellowish na yung kulay niya at saka katamtama na uh, yung laki niya ay tama na uh, siguro, uh, based lang siguro sa ano ang, ang pinakapalatandaan ko lang ay yung kulay niya kasi medyo, pag medyo yellowish na yung kulay niya or medyo light na yung kulay niya saka ko na harvest And then sometimes pag makita ako na makakita ako ng malaki na talaga, hinaharvest ko na. So, wala naman problema kahit maharvest niya ng bata pa or matured, matured na. So, hindi naman siya gaano uh, masama ang lasa niya pag ano, ma-over or ma-matured na yung magulang na yung maharvest niyo. And as a rule of thumb, kapag may makaki makakita kayo ng, ng hinog or magulang na bunga, ay kunin nyo na para hindi gaano um, hindi gaano makakos ng nutrition deficiency sa tanim, sa, tani sa tani nyo. Kasi pag nandyan pa yan ay paragi pa rin ng, ano, ng nutrients ng halaman. Kaya kunin nyo na yan. So ganyan lang kadali ang pagtanim ng ano, pagdali, pagtanim ng uh, sigarilyas no, na kasa uh, kasama ang mani. Oh, sigarilyas at mani. <laughs> And I'll see you in the next video. Bye bye. pesos. Eh, kung apila ha, wala ko bra. Lalo hmm. pa lang kabok bunga. Oh, upat. Nandung ko ang pangina, guwang. Ay, napalaisi ba po eh?